Bitbit ang mga pangarap at puhunang boses nagsadya sa broadcast center ng CLTV36 ang ating mga kababayang nagnanais na maging singing idol. Punong-puno ng kwento ang audition rounds ng singkagaling na pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon. Silipin natin ang ilang eksena sa balita ni Justin Sayo. Malawit ni Houston ang singkagaling auditionee na si Renaura Garcia dahil sa kanyang powerful voice. Pawaw ang mga hurado. Cause tonight is the night and I'm feeling alright. We'll be making love the whole night through. Cause I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yeah, I'm saving all my love for you. You really have a powerful, soulful voice, and you have a good range, and the clarity is very obvious. And welcome to Singkagaling. Thank you You're very in much. for me. Thank you. Hindi lang pala talento sa pagkanta ang pwedeng ipamala sa singkagaling auditions, maging ang pagpapabibo. Gaya lang isang ito na mula sa Angeles City. Anong kakantayin mo ngayon? Bahay kubo po. Seriously? Seriously po. Joke lang. Sige. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Nas at talong, at luya sa paligid ng... Dexter, niloloko mo ba kami? Si Ronald Mantal naman, bumiyahe pa mula Baguio para ipakita ang kanyang talento. Kung wala ka nang malalapitan, kumapit ka sa akin, di kita pababayaan. Pero ang mga hurado tila nabitin sa performance ni Ronald. Nabitin naman ako dun sa performance. Bakit ang iksi-iksi naman, no? Yun lang po yung inahanda ko sa ngayon. Apo. Sige po, maghanda pa po tayo ha, ng medyo mas madami pa po sigurong kanta next time. Sino-sino kaya ang makakatanggap ng ginintoang bituin? Ang lahat ng yan, sabay-sabay nating alamin sa pagbubukas ng Season 2 ng Singkagaling. Dito lamang sa CLTV36. Kasama sa pagbabalita si Justine Sayo. Ako si Iran Kembao para sa Metro Central Luzon News. Kung wala